Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Gigi. Taong 1963, Burgos, Pangasinan. Noong mga panahong ito, dadalawang buwan pa lamang ang lumipas matapos may kasal ni Ate Gigi kay Kuya Bay. Pareho silang tubong antike, pero dahil sa matagal nang naninirahan ang pamilya ni Kuya Bay sa Burgos, nagdesisyon silang lumipat dito. Kadalasan noon pinuno, likas na sa bawat pamilya ng babae ang pagtutol sa ganoong desisyon, pero masyadong naging maluwag ang mga magulang ni Ate Gigi sa kanilang mga gusto. Basta ayon sa kanyang ama noong umalis sila, kung sawa na si Kuya Bay sa kanilang anak, formal niya yung ibalik at wag na wag nilang sasaktan. Dahil kapag nalaman nito na ganun nga ang ginawa niya, maaaring di na sila nito kilalanin pa bilang mga kalugar. Ang babalang binitawan ng ama ni Ate Gigi ay mariin talagang tinandaan ng kanyang asawa hanggang sa makarating na sila sa Pangasinan. Kung hindi nyo kasi naitatanong pinuno, bukod sa may impluwensya ang tatay niya sa mga rebelde, marami rin ang nakakaalam ng tungkol sa pagkakaroon nila ng dugo ng gabunan at mangkukulam. Kalat na kalat yun sa kanilang lugar, pero taus-puso yung tinanggap ng mga tao. Alam naman kasi nilang hindi mambibiktima ng mga taga-baryo ang kanyang ama, maliban na lamang kung merong personal na atraso ang isa sa kanila. Kaya yung mga kalugar nila noon, ingat na ingat talaga sa pagsasabi ng kung ano-ano laban sa kanilang pamilya. Sa kanila ring magkakapatid, pawang siya lamang ang naswertehang magtaglay ng ganoong dugo ng tao. Isipin ninyo, siyam sila tapos lahat yon purong mga aswang maliban sa kanya. Dahil dito, espesyal siya para sa kanyang ama. Nung dalaga pa nga siya, bibihirang mga lalaki lang ang nakakalapit sa kanya. Kaya lang naman nagkaroon ng pagkakataon nitong si Kuya Bay ay dahil na rin sa lolo nitong mangkukulam na kasanggang buo ng tatay niya. Kahit alam ni Kuya Bay na marami itong manliligaw, pilit pa rin siyang umasa. Nataon naman noong siya palagi nakakabisita sa pamamahay nito, kaya kalaunay unti-unti na silang naging malapit sa bawat isa. Di naman kagwapuhan si Kuya Bay. Tama lang kumbaga. Ang tanging nakapagpahulog doon kay Ate Gigi ay yung pagiging masayahin niya at mapagbiro. Lahat tinatawanan ni Kuya Bay. Ika nga ng marami, mababaw ang kaligayahan. Pero dahil sa ugali niyang yon, nagustuhan siya ni Ate Gigi. Hindi naglaon. Ipinagkasundo na sila ng kanilang pamilya hanggang sa umabot na yon sa kasalan. Sa kasagsagan ng pagdaos ng kasal, doon na nila napag-usapan ang tungkol sa itinatayong bahay nila sa Pangasinan. Nakakalungkot man kung iisipin, hinayaan siya ng kanyang pamilya na gawin ang mga gusto nila. Bago rin sila umalis, marami itong mga bagay na ibinahagi sa kanya kung sakali mang hindi magiging maganda ang kanilang buhay sa lugar na yon. Tandaan mo, Gigi, kaisa kami ng lupa. Kapag may kailangan ka, haplusin mo lang ito at bulungan. Kapag naman nanganganib ang buhay mo, kumuha ka ng kutsilyo at sumaksa ka sa lupa habang humihingi sa amin ng tulong. Pangako, anak, darating kami kahit na ano ang mangyari. Bulong ng tatay niya bago sila magkalayo. Dahil sa naging bulong nito, naging panatag si Ate Gigi na lisanin ang lugar nila. Pagdating nila noon sa Pangasinan, sumalubong sa kanya ang panibagong buhay na hindi niya lubusang inaakala. Maganda at kakaiba ang lugar, kaya noong unang araw niya rito, namasyal talaga sila kung saan-saan. Kaso lang, may mga parte ng Burgos noon na hindi talaga maganda ang pakiramdam niya. Alam ni Ate Gigi na lugar yon ng mga manlalason dahil sa mga nakikita niyang mga nakabilad na dahon sa labas ng bawat bahay malapit sa tirahan nila.
Hindi rin maganda ang tingin ng mga kapitbahay nila na kahit nginingitian sila nito, alam niyang isa lamang itong pagpapakitang tao. Dahil sa kanyang mga nasaksihan, naging maingat siya sa kanyang mga kilos. Alam niya kasing kahit ordinaryong tao lang siya, nararamdaman ng mga nilalang na yan ang pagiging aswang ng mga magulang niya. Bukod kasi sa punong-puno siya ng marka, meron din yung mga bakas sa kanyang katawan na alam niyang hindi na niya mabubura. 3 araw ang lumipas. Marami nang nakikipaglapit kila Ate Gigi. Nalaman kasi ng mga itong anak ang kanyang asawa ng isa sa pinakamakapangyarihang negosyante sa lugar nila. Malawak ang impluwensya nila Kuya Bay sa lugar na yon, na siya namang labis niyang ikinagulat. Ni minsan kasi hindi nito nabanggit ang tungkol dito. Dala naman ang kanyang kuryosidad, tinanong niya ang kanyang asawa ukol sa kanyang mga narinig. Dahil dito wala naman yung nagawa, kundi ang ipagtapat sa kanya ang lahat-lahat. Ayon din sa asawa niya, ayaw nitong magyabang, kaya hanggat maaari gusto niyang si Ate Gigi na mismo ang makakita ng lahat ng yon. Matapos naman nila itong mapag-usapan, kahit papaano naging maayos naman ang lahat. Wala na rin naman siyang magagawa, dahilan para tanggapin na lamang niya ang mga nalaman niya. Akala ni Ate Gigi Pinuno, magiging masaya ang kanilang pamilya sa lugar na yon. Pero lingid sa kanyang kaalaman, yun pa lamang pala ang unang patikim sa kalbaryong mararanasan nila. Nabago ang lahat ng yon nung magdalang tao siya. Isang araw, napansin na lamang niya na tila bang pinangingilagan na sila ng kanilang mga kapitbahay. Kapag kasama niya noon si Kuya Bay, hindi naman ganoon ang mga taong yon. Pero kapag umalis ito para maghanap buhay, doon na nila ipinapakita ang mga totoo nilang pag-uugali. Siyempre bilang babae itong si Ate Gigi, natakot siya. Sa mga sandaling yon, alam niyang wala siyang ibang masasandalan kundi ang kanyang mga totoong pamilya. Hindi naglaon, ginamit na ni Ate Gigi yung mga habili ng tatay niya. 3 gabi niya itong tinawag habang sinasaksak ang lupa, at sa pagsapit ng 5 araw, nagkaroon ng malakas na unos sa lugar nila. Isang unos na nagpayuko ng mga bahay at nagpabuwal ng mga puno. Pero sa kabila nito, hindi siya nakaramdam ng pagkabahala. Alam niya kasing isa yung senyales na may paparating. Pagpatak naman ng gabi ng pananalasa ng dilubyo, dumungaw siya sa kalangitan at doon niya nasilayan ang isang malaking serpente na animoy sumasakay sa bagyo. Hindi niya mawari kung ano ang nilalang na yan, pero habang pinagmamasdan niya ito, nararamdaman niya sa loob nito ang presensya ng kanyang ama. Maya-maya pa, mula sa itaas ng alapaap, nasipat niyang bumulusok ang serpenteng yon patungo sa bakuran ng bahay nila. Pagkalapag nito sa lupa, bigla naman yung naglaho at mula sa pinaglapatan ng mga kuko nito, tumambad sa kanya ang isang lalaking naglalakad na nakasuot ng mahabang itim na damit at may salakot sa ulo. Paglapit naman ito sa bintana, dahan-dahan itong inialis ang suot niyang salakot, dahilan para tumambad sa paningin niya ang nakangiting mukha ng tatay niya. Bagaman nalilisik ang kulay ginto nitong mga mata, hindi siya nakaramdam ng pagkabahala. Ayon pa kay Ate Gigi, unang beses niyang masilayan ang ganoong anyo ng kanyang ama, kaya gulat na gulat talaga siya. Sa mga sandaling yan, wala siyang ibang nararamdaman kundi matinding kagalakan. Ngayon kasing pinakinggan na nito ang kanyang mga daing, alam niyang wala nang mangangahas sa kanila. Pagpasok naman ng kanyang ama sa pintuan ng kanilang pamamahay, dali-dali naman siya nitong niyakap. Pagsilay naman dito ni Kuya Bay, agad naman yung lumapit para magbisa. Hindi na yun nagtanong kung paano nakarating doon ang tatay niya, dahil sa alam na nito ang mga kasagutan sa kanyang mga katanungan.
Ilang oras pa ang dumaan, nalusaw na nga ang dilubyo. Ayon sa kanyang ama, ginamit niya lamang ang bagyong yun para makarating sa Burgos nang hindi siya natutunugan. Kung sakali man kasing lumipad siya gamit ang ganoong wangis, paniguradong maraming mamumundok sa bawat lugar ang makakapansin sa kanyang pagdaan. Ibinahagi rin ng tatay niya ang labis na tuwa nito sa paglalakbay ng ganoong kalayo. Nang marinig naman yun ni Kuya Bay, agad naman itong nagtanong ukol sa sinasabi ng kanyang ama. Nung dumating kasi ito, nataong abalang-abala yon sa paglilipat ng mga gamit nila. Dahil sa kanyang sinabi, minarapat naman ng tatay ni Ate Gigi na wag na yung sagutin. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, bumungad sa kanila ang iilang mga tahanang nabuwal. Nagkalat din ng mga puno ng saging sa paligid, kalakip ng mga punong matagal na roong nabubuhay. Pagsilay naman nila sa mga ito, pinili nilang ituon ang kanilang atensyon sa pag-ayos ng mga nasira sa tahanan nila. Halos isang buong araw din sila noong nagtrabaho hanggang sa maibalik na nila ang dati sa lahat. Kalaunan, nung tuluyan ng maayos ang baryo, doon na nagsimulang maglakad-lakad ang kanyang ama, kasama silang mag-asawa. Habang binabagtas nila noon ang daan, di naman nila maiwasang magulat, gawa ng yung mga taong nakakakita sa kanila, parang umiiwas at nagtatago na. Ikinatuwa naman yun ng tatay niya, dahil sa ramdam na ramdam nito ang pagrerespeto ng mga manlalason sa kanya. Ngunit pagpatak naman ng hapon, habang nagpapahinga sila sa labas, meron silang nasipat na hindi inaasahang bisita. Ang matandang nakita nilang naglalakad papalapit, matagal ng bantog, sa kabuuang lugar ng Burgos. Hindi na rin mabilang ang mga antingerong napasuko nito, na kalaunay sumilong na din sa kanyang puder. Pagdating naman ng matanda sa harapan ng bahay, kitang-kita nila Ate Gigi ang panaka-naka nitong pagngisi. Di rin nila maipagkakaila ang lakas ng loob nito na kumaharap sa tatay niya. Hindi nagtagal, tuluyan na nga itong nakalapit sa kinaroroonan ng kanyang ama. Pag-upo naman ito, agad naman yung inabutan ni Kuya Bay ng basong may lamang tubig. Subalit imbis na inumin niyo ng matanda, binuhos niya yun sa lupa, sabay hugot sa kanyang bulsa ng garapong naglalaman ng likido na nakababad sa mga kahoy at iba't ibang uri ng dahon. Pasensya ka na, Bay. Hindi ko matatanggap ang bigay mo. Alam mo naman di bang hindi ako umiinom ng tubig? Bungad na wika ng matanda. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong ibinaling ang kanyang tingin sa ama ni Ate Gigi na kasalukuyan namang nakikinig sa mga bagay na kanilang pinag-uusapan. Kahit hindi na nag-uusap ang dalawa, ramdam nilang nagkakasindaka na ang mga ito. Ang ama naman niya, nanatili namang kalmado sa kabila ng lahat ng yon. Maya-maya pa pagtayo naman ito, bigla namang natigilan ng matanda matapos nitong masilayan ang mga itim na kaliskis sa braso ng tatay niya. Dahil sa pangyayaring yon, di naman ito maiwasang mapatanong. Kung hindi kasi yung nagkakamali, pawang mga makapangyarihang uri ng kataw lamang ang merong ganon. Subalit nang marinig naman yon ng tatay niya, sa halip na sumeryoso ito, napansin ni Ate Gigi ang bigla na lamang nitong pagngisi habang sumasagot sa matandang yunang. Sa lalim ng karunungang dala mo, hindi ko inaasahang mababaw ang pagkakakilala mo sa lahing pinagmulan ko. Mga kataw? Mga basura ang mga nilalang na yon. Hindi ako makapaniwala na inihahanay mo ko sa kanila. Mukhang malaki-laking pangiinsulto yan, tanda. Matapos naman itong makapagsalita, ipinaramdam nito ng bahagya ang kanyang presensya. Sa isang iglap,
Binalot ng maitim na ulap ang kalangitan, kalakip ng pagrinig nila ng malalakas na dagungdong na nagmumula sa ilalim ng kalupaan. Wala silang ideya kung ano ito, pero base sa tatay niya, mga laman lupa yung lumilikas buhat sa panganib na naramdaman nila. Nang maipamalas nito ang ganoong presensya, agad naman yung naramdaman ng manlalason, kaya sa halip na magtagal pa yun sa lugar, pinili na lamang nitong umalis ng mabilis. Ni paglingon hindi na nito nagawa, na parabang ang naramdaman niya noong mga oras na yon ay isang matinding babala para lisanin ang lugar na kinaroroonan nito. Nang makalayo na ang matanda, agad naman silang inabisuhan ng tatay niya na pumasok na sa loob ng bahay. Pagsarado naman ito ng pinto, agad naman sila nitong binalaan na huwag masyadong magpakakumpiyansa. Naniniwala kasi yung hindi pa doon magtatapos ang lahat ng mga naranasan nila dahil kung hindi ito nagkakamali, yun pa lamang ang simula. Lumipas pa ang mga araw. Hindi na nila nasilayan pa ang matandang manlalason. Habang tumatagal, nawawala na rin yun sa kanilang isipan. Gayunpaman sa kabila ng pananahimik ng kanilang mga buhay, di pa rin nila maipagkakaila ang mga banta buhat sa ginagawang paghahanda ng kanyang ama. Ayon kay Ate Gigi, di yun naghahanda para sa sarili niya. Bagkus ang inihahanda nito ay yung bahay kung saan sila nakatira. Malakas kasi ang kutob ng kanyang ama. Hindi lang mga manlalason ang kadugo ng matandang yun. Pagkaraan naman ng isang linggo, kagaya ng inaasahan, meron na silang nararamdamang umaaligid sa pamamahay nila tuwing dapit hapon. Malayo ang distansya ng mga ito, kaya di naman nila yun gaanong ikinakabahala. Yung tatay naman niya, hindi na magkamayaw sa kakahintay, na parabang gustong gusto na nitong makasagupa ang kanyang mga kalaban. Kalaunan, nang hindi na nito maatim ang kanyang mga hangarin, nagdesisyon na yung maglakad gabi-gabi para dalhin sa kanyang mga kalaban ang labang inaasam ng mga ito. Isang gabi, matapos naman nilang maghapunan, muling nagpaalam sa kanila ang tatay niya na aalis. Nang marinig naman yun ni Kuya Bay, di naman ito nagdalawang isip na makiusap sa kanyang ama na sumama. Ayon kasi kay Kuya Bay, sinasarili na lang nito ang kanilang problema. Bilang padre de pamilya, hindi niya hahayaang pasanin nito lahat ng ama ni Ate Gigi, sa kadahilanang nakabukod na sila. Dagdag pa nito, obligasyon din niya na protektahan ang kanyang mag-ina, kaya nakahanda siya sa anumang panganib na kakaharapin nila. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung kumuha ng mga gamit, sabay balik sa hapagkainan. Pagtitig naman dito ni Kuya Bay, agad naman siyang nakaramdam ng pagkasindak, pero lahat yon ipinagsawalang bahala niya. Sa mga sandaling yun kasi, alam niya sa kanyang sarili na tanging yun na lamang ang kanyang magagawa para makatulong. Pagkaraan pa ng ilang minutong pananahimik nito, doon na nga yun dahan-dahang sumang-ayon sa kanya. Bago rin sila umalis ng bahay, meron lang itong isang bagay na inihabilin kay Kuya Bay upang masiguro nitong mananatili siyang ligtas hanggang sa makauwi na sila. Matapos naman nilang mag-usap, hinintay nila ang pagtungtong ng 9:00 ng gabi para lumabas. Sa pagsapit naman ng oras na kanilang hinihintay, dali-dali naman nilang binuksan ang pinto, sabay tahak ng daan patungo sa dulong parte ng baryo. Habang naglalakad, wala naman sila noong napapansing kakaiba, maliban na lamang sa mga hayop na hindi inaalis ang paningin ng mga ito sa kanila. Pagdating naman nila sa unahang bahagi ng sentro, may inilabas namang sinulid ang ama ni Ate Gigi na mabilis na lumutang sa hangin. Kahit saan sila magpunta, nakasunod ang sinulid na yan na parabang may sarili itong buhay. Dahil dito, di naman maiwasang mapatanong ni Kuya Bay sa ama nito. Kahit kasi anong gawin niya,
Sadyang hindi niya maisip kung papaano ito nangyari. Ngunit nang marinig naman yon ng tatay ng asawa niya, inabisuhan lang siya nitong wag na wag lalabas sa sinulid na yon. Sa sandali kasing makalabas siya sa sakop ng dome nito, malalanghap niya ang napakaraming lason na sumasabay sa hangin. Para maniwala naman siya sa testamento nito, itinuro nito sa kanya ang kalangitan kung saan meron silang mga nakikitang parang berdeng bagay na nakalutang. Yan ang mga laso na sinasabi ko sa'yo. Pagmasdan mo ang paligid, Bay. Sabihin mo sa akin kung may nakikita ka bang hayop na gumagala ngayon. Hindi ba wala? Yan ang matibay na senyales na napasok na natin ang lugar ng ating mga kalaban. Mag-iingat ka sapagkat hindi na magiging maganda ang mga susunod na mangyayari. Matapos namang makapagsalita ng ama ni Ate Gigi, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakad hanggang sa may nasipat na silang dalawang kubong nakatayo sa magkabilang gilid ng daan. Unang tingin pa lang dito ng kanyang biyanan, meron na itong nararamdamang hindi kaaya-aya, kaya ang ginawa nito, pansamantala na muna sa kanyang pinasunod ang sinulid na nakapaikot sa kanilang dalawa. Paglabas naman ito sa doming yan, rinig na rinig ni Kuya Bay ang pagsambit nito ng mga buhay na kataga, kasabay ng pag-ahon mula sa lupa ng dalawang serpenteng animoy makikita mo lang sa pinakailalim na bahagi ng dagat. Ayon kay Kuya Bay, napakalalayo ng mga nilalang na yon sa mga klase ng ahas na minsan ninyang nasilayan. Sa maniwala man kayo o hindi, merong 6 na paa ang mga ito na halos may hahalin tulad mo sa paa ng mga ibong mandaragit. Makakapal din ang kanilang mga kaliskis, tapos walang patid ang pag-agos ng tubig sa kanilang mga bunganga. Pag-utos naman dito ng ama ni Ate Gigi, mabilis nitong ginalugad ang mga bahay na nakapaligid sa kanila. Ang kaso lang, bago pa man yun makahanap ng biktima, napansin naman ng kanyang ama ang mga aswang na nagmamasid mula sa itaas ng mga puno. Pagsilay naman niya rito, paisa-isa na ring lumabas ang mga manlalason na hindi nalalayo sa presensya ng matandang nakaharap nila. Matapos naman yung masipat ng ama ni Ate Gigi, ora mismo ipinatigil nito ang tangkang pagsugod ng mga nilalang na kanyang tinawag. Kung natawang hindi niya ito pinigilan, paniguradong 6 sa 8 manlalason ang mamamatay bigla bago pa man nila yun mamalayan. Dahil dito nagkaroon yun ng pagkakataon para makaharap siya. Nang masipat naman yun ni Bay, tahimik lang naman yung nakatayo habang maiging pinagmamasdan ang buong lugar. Makalipas pa ang ilang minuto, paglapit naman ng mga panauhin sa kinaroroonan ng kanyang biyanan, kitang-kita naman niya ang nakangisi nitong pagmumuka. Lahat ng mga panauhing nagpakita sa kanila, bakas ang matinding tuwa na parabang nagwagi na ang kanilang grupo kahit hindi pa man nagsisimula ang laban. Ang ama naman noon ng kanyang asawa na natili lang namang nakatayo, naghihintay sa gagawin ng mga ito. Maya-maya pa, bigla namang nagbanggit ang isa sa mga manlalason ng tungkol sa mga kasama nitong aswang. Ilang beses din sila nitong sinindak, pero pagtawag nito sa mga nilalang na kanyang ibinibida, walang nagpakita. Dahil sa pangyayari, agad naman nilang hinanap ang mga ito sa puno, subalit kahit anong gawin nila, hindi na nila natunto ng bakas ng mga ito. Maya-maya pa, dala naman ng matinding pagtataka, agad naman nilang ibinaling ang kanilang paningin sa taong kinakausap nila at doon na nga nila nakita ang 2 serpenteng nilalamon ng buo, ang mga natirang aswang na nadakip ng mga ito. Hindi naglaon, paglulo naman ng serpente sa kinakain nila, agad naman itong sinunggaba ng mga manlalason na halos hindi makakilos dala ng matinding pagkagulat at pagkasindak buhat sa kanilang mga nakita. Kagaya na nangyari sa mga aswang, nilulun din ito ng buo ng 2 serpente. Matapos nun, agad namang sinunog ng ama ni Ate Gigi
ang mga pamamahay nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagpatuloy ang kanilang paglalakad na para bang wala man lang silang naranasang kakaiba. Habang binabagtas nila ang daan, tahimik lang naman ang biyanan ni Kuya Bay. Paglayo naman nila sa lugar, napansin niyang bumalik na sa lupa ang mga nilalang na tinawag nito. Dahil dito, agad naman yung nagtanong ukol sa mga nangyari. Maging siya man kasi, hindi makapaniwala sa ganoong abilidad ng ama ng kanyang asawa. Ngunit nang marinig naman ito ang mga sinabi niya, sa halip na yon ay magpaliwanag, inabisuhan siya nitong huwag magpakakampante dahil ang susunod na makakalaban nila, di hamak na mas malakas sa una nilang nakaharap. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Kuya Bay, kundi ang manahimik. Sa isip-isip niya, sana hindi na lang siya sumama. 2 oras pa ang lumipas. Narating naman nila ang sumunod na baryo. Malapit nang pumatak ang alauna ng madaling araw noon, kaya lahat ng mga taong naninirahan doon, inaasahan ninyang nagpapahinga. Subalit pagpasok naman nila sa bukana nito, tumambad sa kanila ang 2 malalaking aso na kasalukuyang may tangang-tangang labi ng isang tao. Dahil dito, agad namang tinanong ni Kuya Bay ang kanyang biyanan ukol sa kung ano ang mga nilalang na yon. Ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang mga sinasabi, bigla naman siyang napatigil matapos niyang mapansin ng mga taong gumagapang ng nakatuwad. Nanlilisik ang mga mata nito, kaya dala ng takot niya, hindi niya agad nabigyan ng abiso ang biyanan niya. Pagsunggab naman ng mga nilalang na yon, bigla na lamang itong nagsitilapon papalayo na parabang may kung anong harang ang sumalag sa pag-atake ng mga ito. Nang mapansin naman yun ng ama ng kanyang asawa, inabisuhan siya nitong huwag gaanong matakot dahil hanggat umiikot ang sinulid na nagbibigay proteksyon sa kanya, walang kakayahan ng mga nilalang na nasa labas nito na siya ay saktan. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, bigla naman itong bumunot ng 2 bolo na may mga hawakang gawa sa ulo ng ahas. Pagbaling naman ito ng paningin sa mga aswang, buong puwersa naman yung doong sumugod hanggang sa magpang-abot na sila. Bawat sugat na nililikha ng mga talim nito, nagkakaroon ng mga itim na ugat na sa paglipas ng minuto, kumakalat yon sa katawan ng biktima. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang, agad naman nilang ibinuhos ang kanilang mga lakas para mapatay ito, pero naging bigo sila. Sa sobrang lakas kasi ng tatay ni Ate Gigi, kahit magtulong-tulong ang mga ito, hindi siya nito kayang mapangibabawan. Idagdag mo pa ang kunat ng kanyang katawan dahil sa mga kaliskis na nagbibigay sa kanya ng proteksyon. Maya-maya pa, pagkalat naman ng mga itim na ugat sa buong katawan ng mga ito, unti-unti na nga yung nanghina hanggang sa kalaunay pilit na yung nanumbalik sa kanilang mga anyo. Nang mapansin naman yun ng ama ni Ate Gigi, abot langit naman ang pagngisi nito habang nagwiwika sa mga ito ng, Hindi ko kayo papaslangin. Bumalik kayo sa pugad ng mga kasama ninyo. Sabihan niyo sila, hindi sila tatantanan ni Lorenzo. Sinimulan ninyo ang gulong ito. Ngayon, magkakaubusan tayo. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman itong tinalikuran ang mga nilalang. Akala ni Kuya Bay uusad pa sila patungo sa mga susunod pang baryo, pero paglapit nito sa kanya, mariin siya nitong inabisuhan na uuwi na sila. Ayon kay Tio Lorenzo, tapos na ang kanilang gawain sa gabing yon. Mas mainam na maghintay na lamang sila ng mga susunod na mangyayari dahil kung iisipin, napakalaki na ng gulong kanilang ginawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinili na lamang niyang sumunod. Ayon kay Kuya Bay, sa sobrang layo ng napuntahan nila, tumitilaok na ang manok noong nakabalik sila sa kanilang baryo. Di naman yun ikinagalit ng kanyang asawa, lalo pat alam nito kung ano ang ginawa nila. Lumipas pa ang mga araw, wala silang narinig na balita mula sa mga nilalang.
Nang mapagtanto naman yun ni Tio Lorenzo, sinubukan itong balikan ng mga nilalang pero wala na siyang naabutan. Pakiramdam niya, nagsilikas ang mga ito. Gayunpaman, kahit na ganoon ang nangyari, di pa rin siya nagpakakampante. Upang magkaroon naman sila ng dagdag kaalaman tungkol sa kanilang mga kalaban, nagdesisyon si Kuya Bay na gamitin ang impluwensya ng kanyang mga magulang para makahanap ng kaukulang detalye. Sa kakatanong at kakatanong ng mga tauhan niya, dito na nila nalaman ang tungkol sa matandang dumayo sa kanila noong nagdaang linggo. Ayon sa mga napagtanungan ng mga tauhan nila Kuya Bay, ang matandang tinutukoy niya ay ang bantog na manlalason sa kabuuang Pangasinan. Hindi lang ang tingerong napasuko nito dahil sabi-sabi rin noon ng mga matatanda na nakapaslang na umano yun ng isang demonyo. Hindi lang yun, marami rin ang naniniwala na naibenta na nito ang kanyang kaluluwa kapalit ng hindi masukat na kapangyarihan na kasalukuyan nitong tinatangan. Nalaman din nilang nagtatago ito sa pangalang Daut o mas kilala sa alias na Bulang. Maliban din sa pagiging bantog nitong manlalason, sinasabi ring kumakalap yon ng mga dugo ng iba't ibang uri ng nilalang. Marami rin itong mga tauhan sa ilalim ng kanyang mga kamay at ayon pa sa mga albularyong nakausap nila, pinaghihinalaan din nila yung nag-iisang tao na nakalason sa buhay na medalyon ni Metatron. Lakas nun ah. Dahil sa ginawa nito, yun na rin ang kanilang pinagbasehan kung gaano yun kamapanganib. Dagdag pa ng mga ito na kung sakaling makita nila si Bulang, mas mainam na iwasan na lamang nila ito. Hindi kasi magiging maganda kung makikipagmatigasan sila sa matanda, lalo pat alam nilang halang ang buo nitong kaluluwa. Nang marinig naman ni Tio Lorenzo ang lahat ng yon, napangisi lang naman siya sa halip na makaramdam ng takot at pagkasindak. Sa mga oras na yon kasi pinuno, pakiramdam ng ama ni Ate Gigi, nahanap na niya ang kanyang katapat. Magmula rin noong nalaman nila ang tungkol dito, naging madalas na ang pagkakaroon ng lakad ni Tio Lorenzo. Gabi-gabi yung wala, kaya silang dalawa lang noong mag-asawa ang naiwan sa bahay nila. Dahil sa ganoong sitwasyon, gabi-gabi naman silang hindi halos makatulog. Minsan nga, para makaidlip lang itong si Ate Gigi, buong magdamag siyang binabantayan ni Kuya Bay. Isang gabi, pagalis ng tatay niya, agad naman niyang inutusan ng kanyang asawa na isarado na ang lahat ng pinto at mga bintana. Medyo hindi na kasi noon nagiging maganda ang kanilang sitwasyon dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng tensyon. Ayon nga kay Ate Gigi, sa bawat pagdaan ng gabi, marami siyang nararamdamang kakaibang nilalang na umaaligid sa kanilang tahanan. Bagaman hindi niya yun nakikita, aminado siyang meron itong masamang pakay sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbalik naman ng kanyang asawa, agad naman silang tumungo sa kanilang silid. Habang wala pa siya noong nararamdaman, pinilit niya talagang matulog ng maaga dahil sa alam niyang hindi makakabuti sa kanyang dinadala ang madalas niyang pagiging puyat. Akala noon ni Ate Gigi isa lang pangkaraniwang gabi yon para sa kanila. Pero ang hindi niya alam, meron palang nakaligtaang bukas na bintana, itong si Kuya Bay. Nasa may bandang palikuran ng bintanang yon na siya namang binuksan niya noong umaga. Dala na rin ng pagod, maging si Ate Gigi nakalimutan ng tungkol dito. Heto na, pagkaraan ng ilang oras, nakaramdam na sila ng mga kalampag sa bubong ng bahay nila. Sinasabayan niyo ng pag-atungal ng mga nilalang na parabang napapaso sila. Kahit gano'n na ang kanilang naririnig, di naman sila noon gaanong nababahala dahil ang buong akala nila hindi naman makakapasok ang mga ito. Kaso lang pagkaraan lang ng ilang minuto, biglang tumahimik ang paligid. Nang akmang papapikit na itong si Ate Gigi, bahagya naman siyang natigilan nang may maramdaman siyang kalabog
na parang galing sa loob. Matapos nun, nagkatinginan silang dalawa. Si Kuya Bay nun kahit takot na takot, naglakas loob na humawak ng itak. Dahan-dahan din yung sumilip sa siwang ng pinto hanggang sa bigla na lamang may tumagos na mahahabang mga kamay sa magkabilang bahagi nito. Huli nang makita ni Ate Gigi, natangay na pala ng nilalang na yon ng kanyang asawa. Sa sobrang pagkabahala niya, kahit alam niyang masyado itong delikado, sinundan niya ang mga nilalang na yon. Habang tumatakbo, kitang-kita niya ang dalawang aswang na pilit pinagtutulungang kaladkarin itong si Kuya Bay. Panay din ang paghagik-gikan ng mga ito na parabang natutuwa sila sa kanilang mga ginagawa. Matapos naman niya yung masilayan, walang patid naman niya yung minura habang sinisigawan hanggang sa bigla na lamang siyang napahinto. Matapos niyang maramdaman ng isang matulis na bagay na tumusok sa gitna ng kanyang dibdib. Pagsilay naman niya rito, nasipat niya ang isang tuod na engkanto na nakahawak sa kahoy kung saan nagmumula ang tinik na tumama sa kanya. Pagkatitigan naman nilang dalawa, walang habas naman siya nitong iwinasiwas hanggang sa puwersahan na rin siyang kumalas sa bagay na yon. Dahil sa tindi ng pinsalang kanyang tinamo, hindi na siya noon nagkaroon pa ng lakas para makatayo. Literal na agaw buhay ang naranasan noon ni Ate Gigi, at nung malapit na sana siyang bawian ng buhay, nagawa niya pang makabulong sa lupa. Yon ang naging daan upang marinig ni Tio Lorenzo ang kanyang mga daing. Matapos naman niya itong gawin, unti-unti na rin siyang nanghina, at nung malapit na siyang maputulan ng hininga, sakto naman ang pagdating ng tatay niya. Dali-dali siya nitong iniangat sa lupa, at nung mapaupo na siya nito, binigyan siya nito ng itim na bato habang nagwiwika ng, Gigi, kung gusto mong mabuhay kayo ng anak mo, ito na lang ang paraan. Matagal ko na itong itinatago at nakalaan talaga ito para sa'yo. Tanggapin mo na ito, anak. Yakapin mo ang biyaya ng ating pamilya. Nang marinig naman ni Ate Gigi ang sinabi ng kanyang ama, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa mga oras na yun kasi, alam niyang tanging yun na lamang ang kanyang maaaring gawin upang makaligtas sa tiyak na kamatayan. Pagkalulo naman niya ng bato, bigla namang lumabas ang dalawang serpente ng tatay niya na walang patid na lumaway sa sugat niya. Pagkaraan lamang ng ilang segundo, ang sugat na muntik nang kumitil sa buhay niya, bigla na lamang naghilom. Kasabay din ng pagkawala nito ay ang pagtalas ng lahat ng kanyang pandama. Kahit ilang kilometro ang layo ng isang insekto sa kanya, nakakamanghang naririnig niya ito. Ramdam niya rin ang kinaroroonan ng kanyang mga kalaban, maging ang lokasyon ng kanyang asawa. Maya-maya pa, nang maramdaman na niya ang lakas ng kanyang katawan, agad naman siyang tumayo sabay lahad sa kanyang ama ng kanyang gustong gawin. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman yun nag-alangan na sumunod. Upang masiguro rin ang kaligtasan ni Kuya Bay, pinauna na nito ang dalawa nitong serpente. Paglayo ng mga nilalang na yan, nagpalit anyo na rin ito upang mas madali nilang maabutan ang kanilang mga kalaban. Si Ate Gigi naman noon, humawak na sa mga matutulis na kuko ng tatay niya upang makasabay sa paglipad nito. Hindi naglaon, nang maabutan na nila ang mga nilalang na kumakaladkad sa kanyang asawa, agad naman napansin ni Ate Gigi ang dami ng sugat ni Kuya Bay. Sa mga sandaling yon, gustong-gusto niya na itong iligtas pero masyado pa yung malayo sa kanila. Ninais na rin niya noong magpalit anyo, ngunit pinigilan naman siya ng kanyang ama dahil ayon dito, hindi yun magiging maganda para sa dinadala niyang sanggol. Dahil sa mga sinabi nito, matyaga naman siyang naghintay ng pagkakataon. Kalaunan, nagawa na ring mahabol ng mga serpente ang dalawang nilalang
sa isang masukal na kakahuyan. Pagsilay naman dito ni Tio Lorenzo, inabisuhan nito ang anak niya na iwasang magpadalos-dalos sa lugar na yon. Kung hindi kasi siya nagkakamali, sakop na ito ng pugad ng kanilang kalaban. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang ama, di naman niya ito kinalimutan. Maya-maya pa pagtarak naman niya sa lupa, buong puwersa naman niyang sinugod ang mga aswang para bawiin ang asawa niya. Ang kaso lang, pagsilay naman ng mga ito sa kanya, agad naman yung nagpalit anyo. Sa hindi malamang dahilan, ang anyo na inilabas ng mga ito ang nagdulot ng matinding pagkasindak kay Ate Gigi na siyang naging sanhi upang itigil niya ang binabalak niyang pagsugod. Pagbalik naman niya sa kinaroroonan ng kanyang ama, agad naman siya nitong tinapik sa may bandang balikat, kalakip ng paglahad nito, ukol sa kanyang nalalaman sa lahing pinagmula ng dalawang nilalang. Ayon sa tatay niya, base sa mga buntot nitong parang sa mga alakdan at mukhang parang sa mga kabog, nasisiguro niyang napapabilang ito sa lahi ng mga kuragtaw. Kung iisipin, naninirahan sa mga bundok malalayo sa sibilisasyon ng mga tao ang mga ito. Kung hindi nyo kasi naitatanong pinuno, malalakas na uri ng aswang ang mga kuragtaw dahil sa pagkakaroon nila ng dugo ng mga engkanto. At hindi lang ito basta engkanto, dahil nagmula sila sa mga kuraret. Kung hindi kasi nagkakamali ang tatay niya, may mga mahihinang uri ng mga wakwak na walang kakayahang makipaglaban kahit sa mga ordinaryong tao. Ang mga abilidad kasi ng mga ito nakatuon sa panghahalina ng mga kuraret. Isa lang din ang pinagbasihan ng mga wakwak at yun ay walang iba kundi ang abilidad ng mga nilalang. Dahil dito, patuloy silang nagpagala-gala sa mga kagubatan hanggang sa makatagpo na sila ng isa. Sa lahi ring yung pinuno, kapag ang isang kauri nila ay nakauwi ng kuraret, tataas ang estado nito sa kanilang angkan. Sa sandali ring isang maharlikang kuraret ang nakuha nito, mataas ang posibilidad na yun na ang mamamahala sa kanilang lahi. Hindi lang yun, ituturing din na pinakamakapangyarihan ang bunga ng kanilang pakikipag-isa. Dahil sa ganoong gawain ng lahing yon, dumami ng dumami ang mga kuragtaw. Katagalan, nang lumaki na ang mga ito, nagdesisyon silang bumukod at wag nang pagtuunan ng atensyon ang mga nilalang na minsan nilang pinagmulan. Nakakalungkot man yun kung iisipin, pero ganun talaga ang dapat gawin ng mga kuragtaw para na rin sa bagong lahi na nabuo ng mga pinagmulan nila. Nabanggit din ni Tio Lorenzo, hindi basta-bastang mapapasunod ang mga ito, kaya nagtataka siya kung papaano yun nagawa ni Bulang. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yan, agad naman itong hinugot ang dalawa nitong bolo, sabay wika kay Ate Gigi ng, Ako na ang bahala sa kanila. Sa estado mo ngayon, mahihirapan kang talunin sila. Pero huwag kang mag-alala, anak. Espesyal ang bertud na ibinigay ko sa iyo. Darating ang panahon, lahat ng lahing alam natin, luluhod sa iyong kapangyarihan. Yan ang dahilan kung bakit noon pa man, sinasabi ko sa iyong espesyal ka. Matapos naman yung ibahagi ng kanyang ama, sa kauna-unahang pagkakataon, nakita niya ang ikalawang anyo nito. Ayon kay Ate Gigi, di hamak na nakakatakot ang anyong yon ng tatay niya kumpara sa anyo nitong serpente. Sa ganun kasi nitong estado, parang nahati ito sa pagiging serpente at tao. Tumaas din yon ng bahagya at maraming pagbabago ang nangyari sa buo nitong katawan. Nagkaroon din yon ng mahabang buntot at binalot yon ng makakapal na kaliskis na siya namang pangunahin nitong depensa laban sa sandata ng mga kalaban niya. Pag-angil naman ng kanyang ama, buong puwersa naman yung sumugod kasama ang mga serpenteng kanyang tinawag.
Nang masipat naman ito ng dalawang nilalang, ora mismo binitawan nila ang nanghihinang katawan ni Kuya Bay. Pagsipulasan naman ng mga ito papalayo, walang patid naman ang pag-ilag na ginawa ng mga ito hanggang sa kalaunay na hawakan na ni Tio Lorenzo ang kanilang mga leeg. Paghigpit naman ng mga kamay nito, pilit namang nagpumiglas ang dalawa sa pamamagitan ng walang unday nilang pagsaksak at pagkalmot sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Kaso lang sa kabila ng lahat ng yon, nanatili pa rin itong walang kabuluhan. Sa kapal kasi ng kaliskis ng katawan niya, di man lang niya naramdaman ang pagyanig ng kanyang balat dahil sa ginagawa ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-unat naman ng mga nilalang na yon, dali-dali naman niya itong ibinalibag sa lupa hanggang sa sumuka na yon ng itim na dugo. Mabilis din yung nawala ng ulirat, kaya hindi na nito namalayan pa kung papaano sila binawian ng buhay. Matapos naman nilang mamatay, binasag pa ni Tio Lorenzo ang kanilang mga bungo para makasiguro. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad naman nilang pinuntahan ng nanghihinang si Kuya Bay. Pagsilay naman ng ama niya na hindi mabuti ang lagay nito, agad naman itong pinahanap ng lunas ang mga alaga nitong serpente. Habang hindi pa bumabalik ang mga nilalang, sinubukan nila itong kausapin para hindi yun makatulog. Pinilit din nilang libangin ito nang sa gayoy hindi nito mapansin ang malulubhan nitong pinsala sa bewang maging sa kanyang mga binti at leeg. Maya-maya pa, nang mapansin naman ni Ate Gigi na hinang-hina na talaga ang kanyang asawa, dito na siya nagdesisyong makiusap sa kanyang ama. Ang nais niya kasing mangyari, bigyan nito si Kuya Bay ng bertud upang tuluyan itong mailigtas sa tiyak na kapahamakan. Ngunit nang marinig naman yon ng kanyang ama, mariin naman itong ipinaliwanag na hindi para sa lahat ang mga bertud na dala niya. Kung ibibigay niya yun kay Bay, hindi malabong pabilisin lang nila ang pagkamatay nito. Dagdag pa nito na malalakas ang uri ng bertud na tinatago niya, kaya ang makakatangan lamang dito ay ang mga taong may dugo nila. Pagtatapat pa niya na marami na siyang nasaksihang ganoong pangyayari at ang lahat ng sumubok na umangkin sa ganoong bertud, kamatayan lamang ang naging premyo. Mariin ding inilahad ng kanyang ama na nakakalungkot man kung iisipin, may mga bagay talagang hindi naabot ng kanilang mga kontrol. Sa halip di na problemahin ito, mas mainam na mag-isip na lang sila ng paraan kung papaano yun malalagpasan. Matapos naman itong mailahad ni Tio Lorenzo, nanatili pa ring umiiyak ang kanyang anak. Pagsilay naman niyang hindi na maganda ang lagay nito, agad naman niyang tinunto ng kinaroroonan ni Bulang. Sa mga sandali kasing yun, umaaboy sa kanyang kalooban ng pagnanasang patayin ito, kaya wala nang rason para iurong ang ganoong pagnanais. Walang pagdadalawang isip, agad naman niyang kinumpronta ang kanyang anak ukol sa naisip niyang plano. Dahil sa alam niyang naghihinagpis pa ito, minabuti niyang lumakad ng mag-isa. Kalaunan, nang makalayo na siya sa kinaroroonan ni Ate Gigi, dali-dali naman niyang tinahak ang daan hanggang sa marating na niya ang pinakapugad ni Bulang. Sa entrada pa lamang nito, marami nang sumalubong sa kanyang mga manlalason at aswang, pero lahat yon natalo ng mahikang ginagamit niya sa pangungulam. Sa sobrang lalim ng kaalaman ni Tio Lorenzo sa ganoong larangan, kayang-kaya niyang mangulam ng walang ginagamit na daluyan ng kapangyarihan. Upang masiguro ring nakakamatay ito, hinaluan niya yon ng mga espiritual na sandata ng kaliwa. Alam niyo ba, malimit sa espiritual na sandata ng kaliwa ay merong iisang wangis. Kung hindi yun matalas na tuod, isa itong itim na bagay na halos kahawig ng bareta. Upang masiguro namang hindi doon makakatakas ang kalaban niya, palipad sa hangin ang pamamaraan ng kanyang paggamit dito.
Sa sandaling huminga ang kanyang biktima, anumang oras kaya na niyang pahanguin ang napakaraming bareta mula sa loob ng katawan nito. Tutuhugin nito ang kanilang mga laman at sistema dahilan ng mabilis nilang kamatayan. Ang ganoong abilidad ni Tio Lorenzo ang pumatay sa halos kalahati ng mga tauhan ni Bulang. Maya-maya pa, dahil sa lakas ng kanyang kapangyarihan, pinangilaga na siya ng mga nilalang. Pagdating naman niya sa sentro ng pugad, bumungad sa kanya si Bulang at ang dalawang pinagkakatiwalaan nitong tauhan. Suot-suot na rin ito ang medalyong pinag-ukitan ng mga usal ni Metatron na halos nangingitim na. Sa itaas din itong bahagi, may kumpul na purong lasong sumasabay sa hangin. Pagwika naman ni Bulang sa kanya, agad namang lumipad ang mga lason sa itaas nito hanggang sa makapasok na yon sa kanyang sistema. Nang masipat naman yon ni Bulang, agad naman yung napatayo at napatawa. Kahit gaano ka pakalakas, meron at meron kang kahinaan. Hindi mo ba alam? Binubuo ng 1,000 uri ng lason ang pumasok sa katawan mo. Ngayon kahit wala na akong gawin, mamamatay at mamamatay ka. Binuhos ko sa bagay na yan ang lahat ng aral ko sa panlalason. Kaya hindi ko alam kung ilang minuto na lang ang natitira sa iyo, kaibigan. Nang marinig naman yon ni Tio Lorenzo, seryoso naman yung sumagot ng, Pasensya ka na, pero hindi ako nilalang na kayang patayin ng lason mo. Kung ako sa'yo, maghanda-handa ka na dahil ang gabing ito ang tutuldok sa iyong paghahari. Hanggang dito ka na lang, Bulang. Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yon, sa kumpas ng kamay nito, muling umahon sa kailaliman ng lupa ang nasa humigit 100 serpente. Mabilis nitong pinalibutan ng lahat ng nilalang sa paligid at sa isang iglap, tuluyan na niyang nasukol ang kabuuan ng pangkat nito. Pagsilay naman ni Bulang sa kanyang ginawa, maging ito man ay halos hindi makapaniwala. Maya-maya pa, pagramdam naman itong hindi nga nagbibiro si Tio Lorenzo sa mga sinasabi niya, wala naman yung nagawa kundi ang magmura ng magmura habang inuutusan ng kanyang mga kasama na pagtulungan ito. Ngunit dahil sa dami ng mga serpente, di yun magawa ng mga nilalang. Imbis na sila rin ang mangibabaw, kabaliktaran ang nangyari. Hindi naglaon, nang masipat ni Bulang na natatalo na ang karamihan sa kanila, dito na ito humiling ng gabay kay Metatron at sa demonyong kanyang nakasundo. Dahil sa ginawa ni Bulang, agad namang lumabas sa anino nito ang itim na anghel at ang dyablo. Pagsilay naman niya sa mga nilalang na yan, napansin naman niyang iisa lang ito at ang demonyo. Maaaring pinaniwala si Bulang ng dyablo na anghel talaga ang nanananahan sa medalyong yon. Pero ayon kay Tio Lorenzo, napakalayo nun kay Metatron. Kung sakali kasing yun talaga ang tinawag ni Bulang, hindi malabong matalo siya nito sa isang kisap mata lang. Alam niyo naman siguro kung gaano ka makapangyarihan si Metatron, di ba? Matapos naman niyang malaman ng tungkol dito, nagdulot naman yun sa kanya ng matinding kasiyahan. Sa mga sandaling yun kasi, naunawaan ni Tio Lorenzo na pinapanigan siya ng pagkakataon. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi na niya ito pinalagpas. Sa harapan mismo ng mga kasamahan ni Bulang, dinurog niya ang posisyon at buong pagkatao nito. Upang hindi na rin ito sundan ng iba, matapos niya itong madakip at mapasuko, sa harap ng mga kasamahan nito, pinakain niya yon sa kanyang alagang serpente. Buong-buo nitong nilulun si Bulang bago ito tuluyang maglaho sa kanilang harapan. Matapos nun, pumili siya ng 2 aswang na bibigyan niya ng pagkakataong mabuhay. Hanggat maaari, aswang lang ang kanyang pinalaya
dahil alam niyang mapuot at mapaghigante sa kapwa ang mga manlalason. Kung isa sa mga ito ang kanyang pinakawalan, magiging sakit sa ulo lang ito ng mga tao. Makalipas pa ang kalahating oras, nang mapatay na niya ang lahat, agad niyang iniwan ng lugar na para bang walang nangyari. Pagbalik niya sa bahay ni Kuya Bay, nadatnan niya itong nilulunasan ng anak niya. Akala niya talaga pumanaw na ito. Mabuti na lang pinilit nitong ipaglaban ang kanyang buhay. Dahil na rin sa mga nangyari, nagdesisyon si Kuya Bay na bumalik na sila sa probinsya. Doon na rin niya ipinagpatuloy ang kanyang pagpapagaling dahil pakiramdam niya mas ligtas sila roon. Nang makabalik na sila Ate Gigi, wala nang kahit isang aswang pa ang nagtangkas sa kanila. Taon man at dekada ang lumipas, kailan may hindi rin nila makakalimutan ang kanilang pinagdaanan nung makaharap nila ang isang nilalang na ginagamit ang peking mapangwasak na si Metatron. Okay. Bago ako magbigay ng opinion sa kwento gusto ko lang magpasalamat dun sa mga natitira kong warrior members. Gusto ko lang kayo i-shoutout kasi yung iba rito halos magdadalawa, 3 taon na. Unahin ko nang i-shoutout si Rena Taran, Marvin Gonzalez, Ana 23, Isabel Malekdan, Joan Lianza, Diana M, Yula, Annabel Moore, Francis Zablan, Lina Nickel, Jennifer Permito, Brendalyn De Los Reyes, Sheila Ang, Vivian De Solok, Rachel Torcelino, Kuya Tupe, Jen Buemia, Connie Flores, John Jerome Catanduanes, Kukay Soto, Josh Gavaran, John Larry Mabasa, Joshua, Nivlak Calvin, Francis Jr. Landicho, Thorin and Four Friends, Elise Vlog, Ella Galesio, Laika Apuhin, Ian Reyes Talaro, Melanie Palisok Belnas, Ten Furry Favorites, Bicolano TV, SL Bautista, Marlene Patruno, Cyrus Murata, Augusto Jr. Pardo, John Ray Tiangson, Nino Sharot, Lance MBB, Gemini, Neres Kaole, Paji Jagira, at kay Master Japan Farm Chiba. Yan, yung warrior members ko, alam nyo ba dati, share ko lang, nasa 300 plus to. Ngayon kasi nasa 40 plus na lang. Pasensya na kung hindi ko kayo napansin. Nawala rin kasi sa isip ko Minsan naaalala ko na kapag nakikita ko yung badge ninyo na o nga pala, obligado akong i-shoutout tong mga to. Pero nawawala talaga sa isip ko. Pero ngayon babawi ako sa inyo. Para dun sa mga bago magiging warrior members ko, automatic meron tayong shoutout sa dulo. Okay. Masasabi ko rito sa kwento na to, nagulat ako. Kasi akala ko talaga, meron na tayong isang solidong kwento tungkol kay Metatron. Kasi kung napapansin niyo, wala pa tayong ganyang kwento. Di ko lang alam sa ibang channel kung may ganyan na silang kwento. Pero ako sa pagkakaalam ko mula pagkabata hanggang sa nagkaroon na ako ng tamang pag-iisip tungkol sa mga lihim na aral, isa sa mga pinaka-iniiwasang gamit si Metatron. Alam niyo kung bakit? Kung meron kayong buong dasal ng Metatron, dapat lahat yon tama. Kasi kunyari, may nag-shuffle lang na word or paano ba, maling spelling, yung bigkas walang problema doon Kasi kung yun yung pagkakaintindi mo, okay lang yun. Pero kung meron dong mga maling letra o maling pagkakasunod-sunod na mga word, 100% lalambot yung buto ninyo. Sobrang delikado ng aral ni Metatron. Sobrang daming tinatangan ng aral na to. Lalo na yung pinaka kapangyarihan ng totoong Metatron kidlat yun. Sobrang nakakatakot nun. Sumusunog yun ang kaluluwa kapag mali ka talaga ng aral. Kaya karamihan talaga sa mga manggagamot,
hindi nila pinapangasang pasukan yung pag-aaral. Hindi nila pinapangasang pasukin yung aral ni Metatron. Kasi talagang delikado yun. Alam nila sa mga sarili nila na marami nang naaksidente sa pag-aaral na yun. May mga ilan tayong kilalang antingero na alam yung aral ni Metatron, pero sinasuggest talaga nila na wag aralin yun. Kasi kung tutuusin, may mga aral naman na medyo ka-level ni Metatron na ganun din naman ka-effective kapag manggagamot ka or pag makikipagkumbati ka. Tapos yung aral pa na yun, pwedeng magkamali-mali ka. Sa pagtagal ng panahon, malalaman mo naman sa sarili mo na mali ka eh. Pero kasi kay Metatron, hindi pwedeng ganun. Dapat since day one, tama ka na kaagad. Tsaka merong tamang gagabay sa'yo kung paano siya aralin. Kaya nga nagtaka ako rito sabi ko, oh, talaga? Nalason yung medalyon ni Metatron? Imposible yun ah. Yung pala, nagpapanggap lang pala yung demonyo na yun. Wala rin kasing alam yung pangalan nun, Bulang ba o Bulay? Wala rin kasi siyang alam siguro, kaya akala niya na nakatame siya ng sobrang lakas na gamit. Isa yan sa pinakamakakapangyarihang gamit sa kanan talaga. Nakakatakot yan. Ultimo kanan sa kanan, papalagyan si Metatron. Pero syempre, may mga poder yan na hindi kayang lusutan. Hindi ko na lang pwede rin banggitin yun kasi baka sabihin, nagbibigay ako ng masyado ng maraming info tungkol kay Metatron. Pero overall, masasabi ko sa kwento na to, lahat ng nangyari talagang hindi ko inaasahan. Tsaka buti na lang, sinabi rin sa dulo na pekeng Metatron. Kasi kung tunay na Metatron yun, yung binabanggit doon, baka hindi ko ilapag yung kwento. Sinabi peke. So para sa akin, okay na okay yun, tsaka sobrang astig nun. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.